And how to insert out symbol in Microsoft Word. Madami dito pag nagawa ng mga assessment ay lalo sa mathematics, tapos geometry, like sa circle, yung arc, major arc, minor arc, nahihirapan maglagay ng uh, arc symbol sa Microsoft Word. Ngayon, yung ganitong nakikita natin na how to insert arc symbol in Microsoft Word ay ituturo natin yan. So, para makagawa tayo ng ganito, pupunta lang tayo sa insert. Pag-click natin ng insert, click natin dito sa upper right yung equation symbol. Pagka-click natin yan, mag-type tayo ng ganito, tapos paren, then paren, mali, over, paren. Tapos double space lang natin, lalabas na yung arc sa taas. Pero syempre, kailangan makapag-type tayo ng letter. Like yan, nasa taas yung AB. So, ang gagawin natin, double space natin. So, nakapag-space tayo ng isa, lumabas yung symbol. Mag-space pa tayo ng isa para lumabas yung ating pagtataypan ng letter. So, ayan na. Halimbawa, CD. CD. So, meron na tayong kahit lagyan natin ng E. So, nag-a-adjust. Isa pa. So, again, okay, dito natin. Insert tayo. Punta sa equation. Then, type natin yung slash na to. Over. Pinalimutan natin kanina. Parin. Then, double space. Yan. Lalabas na yan. Tapos, lagay tayo dito na X. XY. Ano na? XY. Yan. Magkakaroon tayo ng. So, ganun lang kung paano mag-insert ng arc symbol in Microsoft Word.